ba? Ay, natsan! Ha? Baga pa to. Ani? Hmm. Kasi dyan kinako ka na ba ni? Uwan ra ba? Yan sa parusan na akong shoes. Recycle gikan. Ah, kuyong kuyubot. Uy, asa ba kuyubot? Tara, shit! Tara, sina kure? Kisi! Muuli namin ni Papa Bubot. Eh, si Papa Bubot, Ingnan nagkisi-kisi na. gusto ni Papa Bubot. Natawagan siya Papa Bubot. Dili na gito mo dool to bata to. Hindi ko lang tugno. May unanira ko ba? Magpidal gano'n? Hmm. Tugno, manggod. Yung Miss Chandler nga magpidal ako. Na! Ang katugnog. Tugno mo yung ng jacket. Ang ngit ang buka. Ang sapatos Oh, ko. tama na. Tama na, Lin. Tama na. Tama na. Nabuong nga dis Chandler sa mga sapatos o mga Tama na, Lin. Manang. saan ang mga Nike diri pang kuan na Trabaho ra. Sira. Trabaho. Ayaw, kiyobot. Kiniklik ayo. Clear. Ano yung mong organ nga nakuha? Nakita na ko kani nga organ sa recycle. Saan sa? Sa recycle, no? Ah, gitbe. Isa. Mo ni siya ang palong sa suga. Kita ni Kuya Bubot. Si Casio. Matulog na. Ay, pupusap-pusap yogurt. Ay, katog na. Tama ulit ang ano. Doon sa nilo gamay. Oo na ni. Uli namin, lakaw na ato ng Pilipinas. Muna akong organ nga nakitan. Muna yung mga sakyan. Hindi namin Pilipinas. Uli namin Pilipinas. Hi. ありがとうございました。どうも。危険品はお持ち込みにならないでください。お待たせいたしました。 Morning この driver バス sa は among bus. 神戸三宮行き高速バス。
will soon be arriving at Kansai International Airport. This is our final stop. からの高松丸亀バスセンター行きは1階リムジンバス7番乗り場から運行いたしておりますのでご利用ね。 Tulog ng karong gabi eh. Ano na yung Kansay? Kaya dili may matulog. Hindi pa kaya mag-dream mag-standby. Malay makatulog. Ha? Malay makatulog. Okay pa. Ano sa'yo din? Muni Kansay sa airport sa tubig ni siya sa dagat. Muni tunga-tunga sa dagat niyo. Sulaw kayo. Muni ang Kansay tunga sa dagat. Nani siya sa tunga sa dagat yun sa airport. Ng airport. Arigato gozaimasu. Dungo arigato. Muni siya nani siya sa kuan sa ibabaw mi nami sa 4th floor. Arigato gozaimasu. Tungkol na tulin, balon na tulin, asam tulin. Una na yung airport sa Kansay. Ha? May TV sa Kansay oh. Slida 21 gram. Ngayon lang ko rin, bakal oh, kuya kayo. Mga bakal ni ba oh. Nagpo kayo mga bakal eh.
Ano niyo? Tulog na. Alas 6 na sa hapon mga televiewers, ha? Muna ang kansay. Kaya nga nagabihan mi. Kuha kami mo ikan sa Philippine. Aray ka to gozaimasu ta. Aray ka to. Aray ka to. Hello. Oh. Ano ba si Kisi dia? Oh. Kisi. Mas Kisi dia oh. Dari sa Japan ang mga tao diri respetado kayo magsapol na istorya mo mana Sumimasen, arigatou gozaimashita. Ohayo gozaimasu. Ay, Ginoo ko, Sos Maria. Yan, sama mo pa. At iya, hindi mo na masama, kaya wala man itong ipon nyo dalawang pira nyo. Oh. Wow. Kasi sa ngayon man dir, minsan lang tayo magsama. Hindi mo na Kinindagan ng plano, adi yung kita di ay. Ano mi sa Manila karon sa Nariuga. Baby na mo, uy. Yes.